Hanggang umaga po, maupo po Thailand. Tagapangulong Maria Serena Jokno, Punong Lungsod Jun Chepeco, Gobernador George Streg, George Stregan, Kinatawan Justin Timi Chepeco, mga iba pang kinatawan na lalawigan na Laguna, nagalang-galang na, na IB Arago, na ikatlong distrito na Laguna, makagalang-galang na membro ng pulutong diplomatiko, makagalang-galang na membro ng kabinete, Gobernador Amado Titanco ng BSP, General Eduardo Oban at Liderato ng Sandatan Lakas sa Pilipinas, Police Director Pangkalahatan Raul Bacalso Jr., Patnugot Tagapagpanganap Ludovico Badoy, mga kaanak na ating pambansang bayani, Gat Jose Rizal, mga membro na hukbong Sandatan Lakas sa Pilipinas at Pambansang Polisya ng Pilipinas, mga kapwa kong kawani na naglilikod sa taong bayan, iba pang galang na panauhin, mga minamahal kong pong kababayan, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. <laughs> Nagsimula ang kwento ni Rizal hindi sa kanyang kapanganakan, kundi sa mga pangarap na kanyang mga magulang na bigyan ng maginhawang buhay ang kanilang pamilya bago pa man italaga sa kanila ang apelyidong Rizal, tumungo ang mag-asawang merkado dito sa Kalamba upang itaguyod ang kanilang tahanan at sakahin ang lupaing ipinauupa sa kanila ng mga Dominicano. Gawa na rin ng pagsusumikap na abot ng mga merkado Rizal ang kanilang mga mitiin. Isinilang po si Jose Protaso Rizal sa isang bahay na bato na bibihira noong mga panahong yun. Di tulad ng marami sa ilalim ng Rehimeng Kastila Lumaki siyang nakakain na masasarap na pagkain. Nakatira sa isang tahanang hindi natatangay ng bagyo ang mga pader at bubong at nakapag-aaral sa mga tanyag na paralan. Ngunit ang kanilang marangyang pamumuhay ay hindi po nagtagal. Labing isang taong gulang si Rizal nang dakpin ang kanyang ina, palakarin ng limampung kilometro patungong Santa Cruz at itapon sa bilangguan. Wala po siyang naging sala napag-initan lang ng isang alkalding sinasabing alipores ng mga praile. Hindi pa dito natapos ang kalbaryo ng pakanlang pamilya. Di nagtagal, nagsimula na rin ang pagsamsam ng mga praile sa mga lupain at ilang ari-arian ng mga merkado At kung sa may kayang pamilya nagagawa ng mga nasa katungkulan ng ganitong kalupitan, paano pa kaya ang mga Pilipinong sa kubo lamang nakatira? o ang mga pamilyang na hindi makakapag-aral ng kanilang mga anak. Silang mga nakontento na sa bansag na Indio. Silang yumuyukod sa pagdaan ng Pryle o Guardia Civil. Silang mga kayumangging nakayapak na kinukutsa ng mga dekalesang Kastila. Marahil ang ganito mga sitwasyon na kawalang katarungan ang unang gumising sa malay at damdamin ni Jose Rizal. May mali sa lipunan kanyang kinabibilangan. May ilang nasanay na sa baluktot na utos at panalamang na mga nasa kapangyarihan. At may mga Pilipinong tila manhid at bulag na sa kanilang pagiging alipin at sunod-sunuran. Humarap din sa sangandaan si Jose Rizal. Sa isang banda, maari niyang huwag pansinin ang mga nangyayari sa kanyang paligid. Pwede niyang gamitin ang mga pinag-aralan niya sa iba't ibang pamantasan sa Maynila at sa ibang bansa para magpayaman at maghanap ng magandang mapapangasawa. maari siyang magpatangay na lamang sa agos ng baluktot na sistema. At kahit pa alam niyang mali, ay makipagplastika na lang sa mga prile tuwing may handaan. At sa sunod-sunod na pagharap niya sa sangandaan, mula sa pagkabinatang pinagkaitan ng ilang karangalan hanggang sa pagkabayaning tinawag na mag-alay ng buhay para sa bayan, hindi naligaw si Rizal mula sa tuwid na daan. Nasanay tayo na ang pinagdiriwang ay ang araw na barilin si Rizal sa bagong bayan. Marahil pinakatanyag nang sagisag ng kanyang pagkabayani, ang pagharap niya sa balang babaon sa kanyang dibdib. Maaari siyang naglupasay o lumuhod. Ngunit hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, buong tapang siyang nagpamalas ng paninindigan. Sa harap ng sinasagisag ng kanyang pagkabitay, madaling matabunan ng marami pang ibang pagpapasyang ginawa ni Rizal na ang nagsilbing punla ng ating pong kalayaan. Kung sa loob ng isang silid na puno ng insularis ay trato kang mababang uri dahil sa kulay ng iyong balat, ilan po kaya sa atin ang makatagal upang magtapos ng medisina? Kung sa harap ng taglamig ay napilitan tayong pagkasay ng isang latang biskuit mula almusal hanggang hapunan, mapili pa kaya nating magtapos ng nobelang magsisilbing mitsa ng himagsikan. Kung pagmalupitan ang iyong mahal sa buhay, magawa mo kayang tumugon sa paraang mapakihirabangan ng buong bayan. Pangaraw-araw, nasangandaan po itong kinaharap ni Rizal. At Ad dinalaro rito ang mga sangandaang kinakaharap na marami rin sa atin. Maaring may ilang bagay na sa unang tingin ay simple at walang agarang epekto sa malawakang sakop ng lipunan. Ngunit paglaon ay magiiwan ng bakas at magdudulot ng malaking ginhawa sa kapwa. Mga simple at pang-araw-araw na desisyon gaya nang gagamit ba ako ng overpass o mag-jaywalking lang ako? Magbabayad ba ako ng tamang buwis o ilulusot ko ang pwedeng ilusot? Kung may makita kong mali, magwawalang kibuba ako o gagawa ng paraan para itama ito? Hindi po lahat ay pinapalad na tawagin upang magbuwis ng buhay para sa bayan. Subalit, para sa nakakarami, nasusukat ang pagkabayani sa araw-araw nating pagharap sa maliliit na sangandaan. Ang pagsunod sa batas, ang paggalang sa kapwa, ang paggawa ng tama sa sinumpaang nating mga tungkulin at ang manindigan sa ating pong prinsipyo. Marahil po, matapos ang isa't kalahating siglo, mababaon lamang sa mga libro ang mga ginagawa ng inyong pong gobyerno. Ang pagpapasabay ng arm elections sa pambansang halalan, ang pagbabantay sa mga monopolya, ang pagbubuhos ng pondo sa edukasyon, kalusugan at conditional cash transfer program. Lahat po ito, sakali mabasa o may kwento natin sa ating mga apo, ay marahil tatapatan lamang nila ng hikab at kibit ng balikat. Hindi po mauukit sa ginto ang lahat ng ating mga executive order, ang mga batas na pinagpuyata ng ating legislatura at maging ang pinakamalalalim na desisyon ng hudikatura. Kinatanggap po po ito. At ilang ulit ko na pong idiniin na hindi palakpakan o pagpupugay ang nagtutulak sa aking bumago na araw-araw upang maglingkod sa aking boss. Nagtatrabaho tayo para sa bata sa lansangan na kayang maghibla ng isang kwintas ng sampagita ngunit ni hindi pa nakakatapak sa loob ng eskwela. Nagtatrabaho tayo dahil sa isang malayong baryo, sa isang maliit na isla ng Pilipinas, maaring may isang goal na maging tulad ni Rizal. Tapat ang puso, walang kapantayan talino, walang hanggan ang malasakit sa kapwa at may wagas na pag sa bayan. Nagtatrabaho po tayo upang wala ng Pilipino ang kailanganin pang magbuwis ng buhay para sa kapakanan ng mga susunod sa kanya. Noong ikalabing sam ng Hunyo, San Libo, Walundaan, isang sanggol ang isinilang dito sa bayan na Kalamba. Wala pong kakaiba sa kanya. Marahil kasing laki lang ng isang nakakuyom, nakamao ang kanyang ulo. At ni hindi kayang humawak ng panulat ang, ang kanyang maliliit na kamay na paglaon ay lilika ng dalawang dakilang obra. Nabanggit ko na rin lang po, hinihikayat ko po kayong bisitahin ang mga orihinal na manuskrito ng mga nobelang Noli Metangere at El Filibusterismo sa National Library. Bukas po yan ngayong kaarawan ni Rizal. At kung hindi kaya makadaan ngayon, pwede pa rin po ninyo itong bisitahin bukas. Kaya nga po natin idinagrakang holiday ang bukas. Para habang ginugunita natin si Rizal, mas makikilala rin natin ang mga gawa niya. Malinaw po. Hindi ipinanganak na superhero si Jose Rizal. Walang prediksyon sa kanyang kadakilaan. Walang nakapagsabing ang anak na mag-asawang merkado ay magiging pambansang bayani ng lahing Pilipino. Isa't kalahating siglo ang nakalipas, ginugunita pa rin natin ang kanyang kapanganakan at tinitingala ang kanyang kadakilaan. Kinikilala natin sa so, Jose Rizal dahil sa harap ng mga sagandaan na at, ng ating masalimut, nakasaysayan, may isang Pilipinong mulit-muli ay piniling gawin ang tama. Ang unahin ang kapakanan ng kanyang kapwa, ang itaguyod ang pagkakaisa para sa kalayaan ng ating pumbansa. Kahit pa ang kapalit nito ay ang sarili niyang buhay. Matagal na pong nakahanay si Rizal sa iba pang mga dakila ng kasaysayan. Ngunit sinabi po niya sa bibig ng tauhang si Elias sa kanyang noli metangere, Mamamatay akong di man nakita ang maningning na pagbubukang liwayway sa aking inang bayan. Kayong makakakita, batiin niyo siya at huwag kakalimutan ang mga naglugmok sa dilim ng gabi. Wala po akong dudang binabati na natin ang bukang liwayway ngayon nang hindi nakakalimot sa mga naglugmok na sa dilim at sumusumpa sa bawat pagsubok, kapakanan ng Pilipino ang isa puso namin sa bawat sangandaan, tuwid na landas ang aming tatahakin. Tandaan ang po natin sana. Kung ang mga dinadakila natin tulad ni Jose Rizal ay namili para pang sarili, nasa na kaya tayo ngayon? Nandito tayo dahil may mga nanindigan para sa atin maging kaya ay naman po ang gawin natin para talaga naman pong Sulit ang kanilang pinagsakripiso sa atin. Maraming maraming salamat po. Mabuhay si Jose Rizal. Mabuhay ang Pilipinas sa kanyang minitik at ipinaglaban.